So hello guys, this is Nicklex PH. So for this video, tutorial muna tayo. Tuturuan ko po kayo kung paano gumawa ng halftone DTF para sa ating black t-shirt. So kung ready na po kayo, don't forget to subscribe my channel para lagi may updated sa akin ng video. So unang gagawin po is bubuksan po natin ang ating Photoshop. Yan. Then punta tayo sa file. Open. Gawa ko ng sample kanina. So, ang size po nito is para ma-check natin yung size ng ating canvas. Punta sa image, then image size. Ito po yung size niya. Millimeter. So, A4 size. Dapat siya naka 300. Ganyan lang. Then, sunod. Control J. Right, duplicate layer nyo lang to. Then, right click, then duplicate layer din. Tapos, bukas nyo yung new tab. Okay. So, ito na siya. So, magiging dalawa yan. Yan. Ito tayo sa isa lang. Sunod po na tayo sa image. Then, mode. Then, grayscale. Discard nyo lang. Then, nakikita nyo ang grayscale na siya. So, sunod na gagawin nyo is punta tayo sa image. Adjust nyo yung level. Kayo yung mag-decide kung anong gusto nyo mailabas. Ganyan. So, gusto kong mawala yung itim. Ayan, itong parte nito. So, ito, ayan. Kita nyo? Ayan. Itinan ko pa. Ayan. Pero kayo mag-decide kung anong gusto nyo. So, okay nyo lang. Ayan yung level. So, punta ulit tayo sa image. Then, mode. Then, bitmap. Ilalabas na ganito. Then, okay nyo lang. Pa 300, then naka-halftone dapat siya. May pilihan siya yan. So, bibili nyo itong screen. Ako nyo lang. Then, para sa akin, ito yung ginagamit ko. Sa iba kasi pwedeng round, pwedeng clips. Ito kasi yung ginagamit ko clips. Then, frequency. Depende po sa inyo kung anong gusto nyo frequency po. Okay po. So, open nyo lang to. Ayan. Para matingnan mo kung naka-halftone na siya. Click zoom. Ayan. Ayan. Ayan yung magiging kuha niya. So, kita nyo. So, yan. Then, sunod nyo is, copy nyo lang to. Control A. Then, copy. Then, balik kayo dito. Delete nyo yung isa. Then, paste nyo dito. So, magiging ganyan. So, sunod nyo, punta kayo sa select. Then, color range. I-select nyo yung gusto nyo matanggal. So, para sa akin, tanggalin ko yung itim. Then, click yung OK. Adjust nyo konti. Parang tapos, okay. Tapos, delete nyo. So, yung gano'n. Sunod, bababa nyo itong ganito. Para ganyan. Then, click nyo to. Then, right click. Then, create clipping mask. So, ayan yung resulta nyo. Ayan. So, yun na yung magiging, halftone print. Para ma-check nyo kung okay yung print. Kumuha kayo ng solid color, black. Lagay nyo ito sa ilalim. Ayan. Pansin nyo maitim o kulay. Yung kulay ba hindi pareho dun sa dati. So, click mo lang to. Then, adjustment. Then, kayo nyo mag-adjust. Kayo nyo yung cord. Taasan nyo yung ganyan para maging katulad ng dati. Ayan. Then, adjust ulit. Then, yung hue, saturation po. Dagdagan nyo rin kung gusto nyo. Ayan. Ayan, ganyan. So, pag okay na, click nyo kung zoom nyo. Pwede nyo kung makano siya. So, ito yung quality ng Yan. Ito yung mata. So, linya yung ginagamit ko kasi mas gusto ko yung linya. Simple lang, di ba? Mas maganda yung kasi breathable siya. Ito yung magiging, pag ganyan, sisave nyo as PDF. Kung okay na kayo sa kulay, then sa sa brightness, isi-save nyo na. I-click, then save as. Then, syempre PDF para PNG, sorry. Para transparent. Save mo lang, pangalan mo. Halftone image. Save. So, yun guys, napakadali lang, no? So, hopefully, matutunan kayo sa aking tutorial for today's video. So, don't forget to subscribe lagi para at least updated kayo sa aking channel. Thank you very much.